300 meters, turn left. In 300 meters, turn left. At the end of the street, turn left. Daming truck nila, oh. Daming opportunity. In 700 meters, take the ramp on the right to Highway 401 west toward London. Take the ramp on the right to Highway 401 west toward London. Imo kong dalhon sa Amerika. Diri ko sa Highway 17 moagi. Arriving at the Nairn rest area, on the right.
Hi guys! Nandito ako sa Nairn Center, Ontario. Ito ay 5 hours after sa pag-start ko doon sa yard namin. Nag-start ako kanina 7 o'clock dito sa Highway 17 going westbound papunta ng Winnipeg. Ako ay papunta ng Kenora, Ontario. Yan ay ang last city before Manitoba, yung sa Manitoba border. From Kenora, mga almost 2 hours na lang. Winnipeg na, Manitoba. Mga 1,800 kilometers. Bali, ang driving time total 12 hours ngayon. Tapos bukas another 10 hours para ako ay makarating ng Kenora. Ngayon ay Sunday. Ang appointment nito ay sa Tuesday. Bali, Sunday mag-drive ako ngayon. Bukas, Monday mag-drive 2 days. And then bukas kasi hindi ko na maabutan sila yung pagsarado ng warehouse alas 2 ng hapon. Ang mga arrival ko dun bukas mga alas 5 ng hapon. Kaya kinabukasan na sa Tuesday morning na alas 5 ng umaga. After ako mag-Kenora, ako ay bababa ng US. Depende na kung sa Dryden ba or sa Thunder Bay. Depende. Hindi ko pa alam ang next Navigate on road. Itong Highway 17, dito kami tinrain sa yung mountainous terrain na driving. Dito kasi Highway 17 after Sault Ste. Marie, steep yung mga paahon, mga palusong. Nung unang training ko dito, ako ay talagang kinakabahan kasi nga ang bigat. Nasa isip ko na paano kung hindi nahihinto ang truck. Hadlok kayo ko sa una, pero tinitrain po kami tamang formula pag handle sa mga matatarik, mga steep na paahon, palusong. After nun, wala, kuan ako, may kumpiyansa na. Sabi ng instructor ko before, pag na-handle ko ang training dito sa Highway 17, kahit anong mga mountainous terrain ay kaya ko nang ipag-drive. So far, nung napunta ako dun sa may mga Virginia, West Virginia, yung mga matatarik na mga bundukan dun, okay naman kahit na 80,000 pounds ako. Ako ay magpatuloy na. Ako ay mag-shutdown mamaya sa White River ang nasa trip planning ko. White River is mga 7 hours na lang. 6:30 ng gabi ako ay nandun na. Quick circle check lang ako tapos abante na.
AM01 has less than 30 minutes remaining before they will need to fulfill the daily off-duty requirements, in accordance with Section 14(1) of the Canadian Federal Hours of Service Regulations. Post 3. Hi! Nandito ako sa Marathon, Ontario Welcome Center. From Toronto is 1,090 kilometers. Ang driving ko ay almost 13 hours. 12 hours and 40 minutes ang driving ko. Lugar na to is nasa taas ng bundok, parang mountain view. Dati ko pa tong gustong mag stop dito, kaso lang every time na dadaan ako dito, Highway 17 puno or hindi ma-timing sa time ko na mag-shutdown. All the time na ako ay dadaan, hindi ako nakahinto dito kasi nga punuan. Ngayon timing na ang oras ko ay aabot. Kanina ang plano ko ay doon lang sa White River mag-shutdown. Kinumpute ko pwede pa akong mag-drive pa abante hanggang dito. Parang natupad na ang gusto ko dati na maka-shutdown ako dito. Maganda dito, tahimik, nasa taas ng bundok, parang mountain view. Start ako kanina ng 7 o'clock ng umaga. Ngayon ay alas 9 ng gabi, 9 PM pero may araw pa. Mag-shutdown ako ng 8 hours. 8 hours lang kasi dito sa Canada. Bukas, pagpatuloy ko ang driving ko papunta ng Kenora, Ontario. Kenora is mga natin na Turn right onto the unpaved road, then take the first left. 8 hours and 40 minutes na lang. Malapit na. Aalis ako bukas ng alas 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Almost 2 o'clock. Andun na ako. Tatlo pa lang kami dito. Itong isa flatbed. Yung pangarga niya. Parang, ano ba yan? Tingnan nyo. Tower kaayo ba? Oh. Yan oh. Ano kaya yan? Parang box lang na may malaking gulong. Power kaayo.